kapit mabisipunan sila kasi Dave. Ako sa kaparin ng kapit. Pasumo olang ay sumakina ng buwan at kapit mataran. Kung kayo may kapit mabisipunan sila kasi Dave. Alay mo ng tarang ngayon yung mas kapit. Apay-apay bakit gunamit ang buwan ay kulis sa kapit mataran. Kung kayo may kapit mabisipunan sila kasi Dave. Alay mo ng tarang ngayon. Isa pa! Apay-apay bakit gunamit ang buwan ay kulis sa kapit mataran. Kung kayo may kapit mabisipunan sila kasi Dave. Alay mo ng tarang ngayon. Matali! Apay-apay bakit gunamit ang buwan ay kulis sa kapit mataran. Kung kayo may kapit mabisipunan sila kasi Dave. Ayaw, palakpakan naman dyan! Ang galing-galing nilang sumayaw talaga. May sabay? O diba? Sisiwit po ulit? Okay. Apor ka rin sa sisiwit ka no pa yun. Pinanugda. Pati siya kagsaltal. Apay. O sige, sisiwit ka naman eh. Go! Amin ko yung sala! Come on! Yeah, lahat sumayaw! Sinong sige! Sa pupunin sisiwito. Alright! Sisiwit sisiw enak kasih tabilit lumawa ka koro-koro dito anak takyan